hapon mga boss. Tayo magpapalit ng differential bearing, differential side gear at saka pinion gear, at saka lahat ng bearing. Ayan, papalitan natin. Ayan. Ayan. Magpapalit tayo ng differential bearing, side gear. Mga boss, ang ating pinaltan, pinion gear, tapos ating side gear. Kasi ang problema ito mga boss is maingay, malakas ang humming. Pag tumatakbo ng 80 mataas, 80 to 100, lahat ng bearing is pinaltan natin. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat na bearing differential. Pero ang importante mga boss is itong pinion gear at saka itong side gear ang ating babaldan. Okay? Let's go! Let's go! Ito, mga boss, ito yung ating bagong side gear. Pamalit. Ayan. Ito mga boss, bago. Saka, ito yung luma. Yung luma. Ayan. Kaya ito mga boss, papagtin din natin ang ating collapsible. Ito yung rasa. Bye-bye, boss. Ito, door wrench. Uy, sir. Ano ba tayo? Balta. May tanong sana ako. Ano, sir? Yung park light ko sa hindi gumagana pero hindi naman busted. Park light? Oo. Fuse. Fuse yun. Hmm. Pero di ba pag fuse, yung isa dapat hindi rin gagana. Sir, pag kabilang side, fuse yung problema. Kung dalawa, Isa lang, yung isa gumagana eh. yun. Tutok, sir, yun. Yung fuse ba lang sa may hood?
Oo sir, sa may hood o kaya dun sa engine room, sa kwan, sa may glow box. Kabisado mo yung number? Park light at saka o kaya sir, yung electrical. Engine electrical. Dito, magtatanong ako. Oo. Anong place mo ito? Ah. Fish line sir yun. Kasi yung kabila meron. Oo. Ayun. Pero hindi naman sa busted. Hindi busted? Hindi. Pinalitan mo na? Hindi. Kinuha ko, tapos tinanggal ko. Wala naman. Ayos naman. Ay hindi sir, minsan hindi putok yung element sa loob pero busted. Palit lang ako ng bago. Ay, ganun ba rin? Ayaw ba rin? Ayun, fish sir yun. Hindi ko pa nasa na-try yun. Hindi ba sir? Hindi pa. Tatanong lang ako dito. Ah, sige sir. At nilalagyan ng padulas. Pero yung band. Ito, French. Hindi na. Yan. Mr. Vlogger. Dapat pala. Ano ba sir? Bakapan mo nga ako. Magkita naman. Saan magkita talaga? Ha? Magkita naman. Susunod na yan. Yun? Apa? Marami ng followers niyan. Tsaka marami ng subscriber niya. Wala man trabaho yun. Trabaho yun. Vlog lang. Wala ka dyan. Lalagyan ng padulas para masaya. Yan. Ito, kailangan spacer, meron. Yan. Kasahan. Ito, basa ako. Yung bearing. Ano mo na bearing? Bearing, palito mo na. Yan sa unahan. Ha? Itaas mo ng konti. Hindi na ako. Ha? Brown. Maano din. Maano po sila ako. Sino yung magkakwan? Anong ilaw? Kung ilaw to? Napakain mo ko pinigyan eh. Madilim ang ating kawan. Ito ang ating collapsible. Yan. Ang ating collapsible. Ang ating bagong collapsible.
tubo natin. May tubo dyan. Tubo. Ilaw. Ilaw. Oh, tama. Foreman. Ay, alas 4 na. Ayos lang yan. Hindi pa tayo makabili ng tinapay niyan. Ayos lang yan. Kulang pa eh. Ayun. Ay! SST pre. Service. Pina service to. Hindi po po ba SST yan pre? Ano ba SST? Sari-saring tools. Hulog eh. Bigbigay ito pre ah. Bigbigay ito, meron ako dyan. Siyempre. Kailangan dyan eh. Hindi mo kawalan. Oo, hindi mo kawalan. Ang tawag doon. Luko kayong dalawa. Siya ha? Ako ko din ako, ito magkaroon. Pre! Next week? Hindi kita eh. Okay. Black. Asa yun? Ayan o! Ayun! Ako street eh. Yung pakla para magaling pag-ulis. Ano? Hindi naman yan. Para bukas may gagawin ulit. I-extension kasi, sir. Matagal lang ba eh. Hindi pa express. Slow moving. Bakit tumagay kayo? Tigas mo nga. Wala kasi pera pre. Pinapautang ba ako? Wala kasi sir. Pagkutang naman eh, wala ng pera. Kikasap yung tao eh. May pera lang ako, wala ng pera eh. Pero, nagimanda lang ako pero ba? Saka naman bukas. Oo. Wala mo na sir. Hindi ka naman eh. Pero mo na. Ano pa ako? Ano bang kailangan mo? 500 nga daw. 500? Pera. Ayaw mo na kasi, 500 lang eh. Ano? Kaka-500 ka rin. Ha? Kaka-500 ka rin. Kailan pa tanong? Hindi na panahon. Hiram lang eh, no? Sawad lang bukas, babayaran ka naman. Parang hindi kaibigan eh. No, pa. Wala naman na siya, sir.
Oo, kasi mahulog. Nahirapan ko ito. Hindi nakakatulog kagabi. Ha? Hindi nakakatulog. Bukas naman. Nabot tayo ng alas 5 ng hapon, mga kababayan. Tomorrow. Tomorrow is another day.
Ilagay mo na yung kwan. Yung tanggal. Yan, yan. Puso ko ay nababalisa. Bakit ba kapag ika'y nakikita puso ko ay nababalisa? Naka-convert naman yun, di ba? Okay, ka. Sige. Baba, yung ano? Grabe. Dali.
3? Ano yan? Sige. Pangkain ko yan. Ay, saya. Tumayo. Ano pinagbitingan nyo? Ha? Hindi siya. Hindi siya man. Hindi rin kuminda. Ano mo gawa kung wala? Kaya kami siya pa kailangan daw video mo. Ano? Kailangan daw may video. Bakit? Sa base. Ay, putik. Nahihilo lang plan pa. Ba yung mga laki? Puro sa kumpanya lagi. Ano nila kung concept? Wala sa tao. Puro ka ba ko sa ano? Puro ka ba ko? Pero nyo. Puro ka ba ko? Bakit ba kapag ika'y nakita Oh. puso ko ay nababalisa? Ayaw? Ayaw. Baka. Pasok mo muna bago ito. Oh. Naka-handbrake ka tay. Ay, naka-handbrake. Kasi mo. Oo, muna. Baka hindi mo pasok eh. Hindi mo sabi. Ha? Oo. Mahirap na. Mahirap na lang. Mahirap magdugli trabaho. Babalik ka lang yan. Huwag. Okay.
Tanto no, pwede na, no? Antay. Hmm? Antay. Alin? Maluwag naman dati. Sabi nga, ginanong ko lang, maluwag na eh. Nakakas kaya yan, no? Hindi mo siguro pakalas siya. Alin? Ito. Ano lang ito, ito nakarating kaya. Alin? Doon si dalawa. Matapos na to? Dito ah. Isa pa tayo. Saan? Ano ito? Wala na. Meron pa. Wala na nga, last lang nga to. Huwag mo parating isa. Pag nang yan. Oo nga. Wala na nga, sabi ni Paulo. Meron pa eh. Ulit mo eh. Baka nakaposa mo kanina. Nakain tayo nito? Ha? Nakailang overhaul tayo? Um, Ano ba na-overhaul natin? Nang pera eh. Kung mabaw na, kung isipin. Lucy? Ayos lang yan. Yung buwan na yun, wala pa rin sindi mo na eh. Ay, talaga. February pa. Pag ito bago matapos ang taon na bibili ka, tangkot ng gawa. Ano nila? Bago matapos ang taon na wala pa incentive, tapos nagtatangkot ng gawa kaya dati. Ayos lang yan. Pero gumawa, wala incentive eh. Trabaho na ng trabaho. Dati talagang di ako buhay. Darating din yun. Bago matapos ang taon, di ba? November, wala pa rin ba? Ano kayo, gumawa na yung puro kayo kota, di ba? Bigyan incentive. Malimot na delay lang. Basta bago matapos ang taon, hindi nila binigay yung incentive niyan. December pa lang, natamal na ako gumawa. Kaya gumawa niya. Ilan buwan na ba yung tip na hindi nabigay? Wala pa rin. February? Oo. Hindi pa nabigay? Ano ba? Oh? Ay, talagang buhay siya. Pare, o Jun, pumunta na naman, wala pa rin. Ayos ah. Thank you. Basta ako matapos ang taon na wala pa rin. Tama, wala pang 300 na lang. Dilan! Galaw 300 lang! Galaw 300! Galaw 300 lang.
300. Dalawang 300 ka ako. Dalawang 300. Dalawang 300 lang. Ako, 600. Ako man. Is na rin. Is na. Dito oh. Kombi. Oh. Matulo na yun. Kita. Ayan. Kinakaway ko nga lang yun eh. Tigas nga eh. Gusto na yung fluid eh. Kunin mo yung fluid kay Ma'am Lisa ha. Ano po yung sa kanya? Brake fluid. Yung fluid niya? Hmm. Basta pahinga ng fluid Kulay, kulay puti yung fluid. Oh yeah. Ay, pumala ko po. War tapos na ito kahapon. Tagal-tagal mo gumawa ng parts eh. Tagal kasi Bukas mali. na. Nung ubos dumating machine shop. Machine shop, ang tagal mag... Diba? Aray ko, hindi na. Dalaw, higpit na lang, higpit ko lang. Expected na? Ito one day. Mamaya pa yung sandaan. Dito hari pa pala yung driver yan. Yes. Aray. Ano yun? Ipit na yun? Di ba ang baon yan eh? Ha? Di ang baon yan eh. Mahaba yan eh. Ay! Oo! Hindi na. Bisa! Walang brake cleaner ka dyan? Yung fluid mo daw. Yung fluid. Brake cleaner? Yung fluid. Ano daw? Come on. Walang mo rito! Yung fluid daw ang isa. Wala ka na kami dyan? Parang lagay ng ano? Engine oil? Ano lagi? Hindi, lagay natin yung ano. Ha? Lagay na yun. Nang? Wala. Walang brake cleaner? Ha? Wala eh. Wala akong PBS eh. Hindi nga sa kanila. Wala akong sinod PBS. Ito eh, repair. Hindi mo alam nga. Susunod, hindi mo i-repair. Ang? Susunod. Nang? Ano yung repair? Bakit? Sabi na lang. I-repair? Kaya nakaligod ka pala. Sino ba yung pado? Isa! Fluid daw! Fluid! Bilisan mo Ma'am Lisa at pag ako'y naulian. Nako, hindi na kita mamahalin. Hindi! Hindi! Oo nga! Oo nga, 19!
kita. Ano gusto mo? Nung baka mawala yung pagmamahal ko sa'yo eh. Bahala ka. Pampalikitan mo yun. Fluid daw, Brake fluid. fluid! At ito nga. Gusto mo pa ako nagagalit eh. Ano daw ng fluid? Gusto niya yung white fluid. Ano na yung ano? Hindi may ano, hindi pang sigang coffee. Ha? Pwede mo nga. Ah. Tagal mo na ilaw. Okay na. Uli. Dial gauge. Dial gauge oh. Lagi mo sa stall room. Dial gauge. Ano? Lagi mo sa stall room. Baka mabagsak. May kita to. Baka mauna pa sa atin to ah. May ba mong pan? Naka-handbrake ba doon? Tanggal handbrake. I-bleed na natin. Para sa babaan lang. Bleed. Ayan mga boss. Tapos na namin kabit ang aming bagong side gear at saka pinion gear. Yan. Bali, i-rotate na lang namin to para obserbahan. Para mag-QC na rin. Okay na. Release na mamaya. Okay. O, rotate lang ito mga boss. Ha? Biblit ba? Tuwas taas? Atin ang i-road test ang ating yun.
mga boss. Okay na, wala nang ugong. Ito may ugong is 80 pataas. Malakas ang haming. Dito pa lang is naririnig na. Pero ngayon, napalitan na ng side gear, tsaka pinion gear, tsaka 4 na bearing. Yun, wala nang tunog, wala nang haming. Ayun. Okay na to mga boss. Pwede itong i-release mamaya. Pa-final QC ko na lang. Ayan. Ang mga pinapalitan nga pala namin mga boss ng side gear at saka pinion gear at saka bearing is yung premium na automatic. Ayun. Pero sa manual hindi kami nagpapalit kasi hindi umuugong yung sa manual. Sa automatic lang. Okay yung pakagawa kasi yung sa side gear natin, pag nilagyan natin ng dial indicator is malaki yung play. Kaya sinukat natin kanina nung naikabit natin yung side gear at saka pinion gear, ang play lang niya is 0.03. Dati ang laki ng play, kaya yun. airless na ito mamayang hapon.
mga boss, balik na tayo. Nakaka 20 kilometers na tayo. Kaya okay na to. Diretso quality ko na rin. Boss, hanggang dito na lang muna. Abangan nyo ang aking susunod na video. Salamat sa panonood ng aking vlog. Bye bye.